board members ng LTFR. Caught in aksyon ang nanggagalaiting teacher ng Boy Scout sa Isabela. Anong pinunta nyo dito? Kumantos! Matulog! Magkalat! Pero hindi lang paninigaw ang inabot ng mga bata. Ang ilan, binatukan pa ni ma'am. Ang maaksyong balita, umpisa na. Mga kilalang politiko humabol sa huling araw ng paghahain ng kandidatura. Dating presidential spokesman Harry Roque itinuloy ang pagtakbong senador. Juan Ponce Enrile, personal na naghain ng Certificate of Candidacy. I hope I will reach 110. Re-electionist Makati Mayor Abby Binay sinamahan ng ama sa paghahain ng COC. Sabihin na lang natin sinusuportahan ko siya. Presidential son Baste Duterte tatakbo ng Vice Mayor katambal ang ating si Mayor Sara. Taas pasahe sa jeepney, aprobado ng aba. At sa Celebrity Aksyon, international rock band na Boys Avenue, inimbitahan kumanta sa kasal ng mag-asawang Pilipino. Nakaporma yung military. When do we know that it's not getting out of hand? You elect with me as president, you must have trust in me. Nagkasagupa ang mga pulis at ang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka! The COMELEC has ruled, and we would like to abide by the rules of the COMELEC, that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Umabot sa 150 ang naghaay ng kandidatura sa pagkasenador hanggang ngayong huling araw ng filing sa COMELEC. Kabilang sa mga humabol si dating presidential spokesman Harry Roque na umaasang i-endorso pa rin siya ng Pangulo. Umaaksyon si Maricel Harili. Nagulat ang lahat nang maghain ng kandidatura sa pagkasenador si dating presidential spokesman Harry Roque. Inanunsyo pa kasi niya noong Lunes na tatakbo siya bilang kinatawan ng Luntian Pilipinas Party List. Pero sabi ni Roque, nasa Senado talaga ang kanyang puso. Tatakbo siya sa ilalim ng People's Reform Coalition na partido ng yumaong si dating Senadora Miriam Santiago. Wala naman daw siyang tampo kay Pangulong Duterte na nagsabing hindi siya mananalo. Sana po, I would wish that the President endorse me. Until now, I think he is the best president under existing conditions. And of course, I will continue to defend the President. Personal namang nagtungo sa COMELEC ngayong araw si dating Senador Juan Ponce Enrile para palitan ang Certificate of Candidacy na inihain kahapon ng kanyang abogado. Mula sa pagiging independent candidate, tatakbo na siya sa ilalim ng puwersa ng masang Pilipino. Lawyer na rin ang nakalagay sa kanyang occupation na kahapon ay businesswoman. Gusto raw niyang patunayang kaya pa niyang manilbihan sa kabila ng edad na 24. Who knows? I might outlive the others who are in the Senate today.
I'm not saying that I am immortal, but only God knows. Dumipensa rin siya sa kontrobersyal na interview sa kanya ni Bongbong Marcos tungkol sa martial law. I was asked questions, I answered them. Tatakbo rin sa Senado si Bong Revilla na kapwa-akusado ni Enrile sa pork barrel scam. Ang misis at anak niya ang naghain ng COC para sa kanya. Naghain din ng kandidatura ang broadcaster na si Jiggy Manicad, dating Senador Sergio Osmeña III at election lawyer na si Romulo Macalintal bilang mga independent senatorial candidate. Re-electionist naman si Senador Sonny Angara. Susubok din sa Senado si dating Solicitor General Florino Hilbay. Muli ring tatakbong senador sina Secretary Francis Tolentino at dating Interior Secretary Rafael Alunan na kapwa natalo noong 2016. Sa pagtakbo ni Tolentino, isinantabi muna niya ang electoral protest laban kay Senadora Laila de Lima. Umaaksyon, Maricel Halili, News 5. Sumabak na rin sa politika si Presidential son Baste Duterte habang si dating VP Jejo Marbina ay nagpahayag ng suporta sa muling pagtakbo ng anak na si Makati Mayor Abby Binay. Umaaksyon si Dale De Vera. Kung si Junjun Binay may ate Nancy na maghain ng kandidatura sa pagka-mayor ng Makati kahapon, ang re-electionist nilang kapatid na si Mayor Abby kasama naman sa filing ng COC kanina ang kanilang amang si dating Vice President Jejomar Binay. Sabihin na lang natin sinusuportahan ko siya. Kaya nagpapasalamat kami sa suporta na binibigay ng aking ama para sa aming tiket. Pero hindi na nagpaliwanag ang ama ng tanungin kung bakit si Abby ang nakakuha ng kanyang suporta. Tatakbo rin ang dating vice-presidente bilang kongresista ng 2nd District. Sa Maynila naman, nag-file na ng COC si dating Mayor Alfredo Lim para makabalik sa pwesto. Ngayong araw din naghain ng kandidatura si re-electionist Manila Mayor Joseph Estrada. May banat naman si Erap sa isa pang makakalaban na si dating Vice Mayor Isko Moreno na nagsabing dapat nang ipaubaya ang Maynila sa mga batang lider. Hindi pa, isip bata lang yun. Nagdesisyon na rin tumakbo si Presidential son Sebastian Duterte bilang running mate ng ate niyang si Mayor Sara Duterte. Bilin daw sa kanya ng ama, magtrabaho ng maayos. Aminado si Baste na una niyang inayawan ang pagtakbo. Kasi nga, medyo bago sa akin, nabigla ako. Kasi it was too soon nung tinanong niya ako. Pero sabi ko, it's worth a try naman. Sumagot naman si Mayor Sara sa mga pumupuna sa kanilang political dynasty. Yes, it's a political dynasty, but in the sense that we are submitting ourselves to an election. So it's still a democratic process, and masama man na magturo ng iba, pero it's not only here in Davao City. Tatakbo naman sa pagkakongresista sa 1st District ng Taguig Patero si resigned Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano. Target din ng misis niya si Taguig City Mayor Lani Cayetano ang Kongreso na kakandidato naman sa 2nd District. Depensa naman ng dating kalihim, hindi na bago ang issue sa mga magkaanak o mag-asawa na parehong nasa politika. Ang importante, malinis ang pangalan, malinis ang hangaring at gusto ng tunay na pagbabago. Suportado naman ni dating Assistant to the President Bongo ang kandidatura ni Cayetano. Riding in tandem pa sila nang umalis sa COMELEC. Umaaksyon, Dale De Vera, News 5. Binatiko si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon ng ilang party list groups na sasabak sa 2019 elections. Ginawa raw ang party list system para magkaroon ng kinatawan sa Kongreso ang marginalized sector. Pero sinasamantala raw ito ng mayayamang politiko at silang nagkakaroon ng pwesto. Kaya para sa ilan, dapat nang amyendahan ng Party List Act of 1995. Hindi kasi nakasaad sa batas na dapat manggaling ang party list nominee sa sektor na gusto niyang katawanin. Ito ngayon, may mga milyonaryo na party list representative ng mga, sabi nila, para sila sa mga dukha. May mga, mabuti na lang, walang lalaking party list sa women's party list. Bay, kung meron pa, mag-aalboruto na talaga ako. Sa ibang balita, patay ang isang pulis sa pagsalakay ng umunay mga rebelde sa Aurora Province kahapon. Kinilalang nasawi na si PO2 Ronald Marcial Ruidera. Re-responde sana ang mga pulis sa ulat na may nanununog sa isang barangay nang tambangan ng kanilang convoy ng sinasabing mga miyembro ng Kilusang Larangang Guerrilla or KLG. Isa pang pulis ang sugatan sa pag-atake. 8 sospek sa drogang arestado sa Bulacan at Quezon City. Palusot ng isa, gumagamit siya ng shabu dahil sa sakit. Umaaksyon si Hannibal Palete.
Aminadong gumagamit ng shabu ang dalawang lalaking ito nang nahuli sa buy-bust operation sa San Jose del Monte, Bulacan. Palusot ni Emmanuel Salamat, pangontra niya ito sa sakit. Yes sir, yun sir lang. Especially sir ngayon sa pag may rayuma sir. Hindi talaga may effect yung mga gamot. So sir, yung... Yun konti lang yun sir. Pero yung nahuli sana, 1 week usage yun sir. Pero ayon sa otoridad, nagtutulak ng droga ang mga suspect. Kapwa raw sila nasa watchlist at matagal nang minamanmanan. Pawang naaktuhan daw na bumabatak ang 6 na nahuli sa magkahiwalay na operasyon kontra droga sa Payatas, Quezon City. Ang 30 anyos na basurerong si Joar Albana, umaming nagsasyabu siya para hindi antukin kapag naghahakot ng basura. Namin po gumagamit ko. Bago lang po. Pang ano lang po sa biyahe. Dead on the spot naman ang isang hinihinalang drug pusher matapos daw manlaban sa mga pulis na nagsasagawa ng buy-bust operation sa Maykawayan, Bulacan kagabi. Narecover sa suspect ang isang baril at 1 gramo ng hinihinalang shabu. Umaaksyon, Hannibal Talate, News 5. Viral sa social media ang isang guro sa Isabela dahil sa pananakit sa mga batang estudyante. Galit na sinermona ng teacher ang mga miyembro ng Boy Scouts. Hindi kasi sila nakasali sa isang event dahil bigla raw umalis ang ilang bata. Iniimbestigahan na ng Department of Education ang insidente. Isinasailalim na rin sa stress debriefing ang mga bata. Pero hati raw ang mga magulang kung itutuloy ang kaso laban sa guro. Yung iba parang gusto, yung iba parang nandun pa rin ang awa nila kay ma'am. Just in case po, anong kailangan nila, i-assist ko po sila sa tamang ahensya na makakapag-pagos dun sa gusto nilang mangyari, ma'am. Susunod, hiling na taas pasahe sa jeepney, pirmado na ng board ng LTFRB. Yun nga lang, hindi pa raw ito planchado. Grab at Uber pinagmumulta dahil sa mga paglabag kaugnay ng kanilang merger. At 6 na hotel sa Boracay nanganganib na tuluyang ipasara dahil sa pamemeke ng compliance certificate. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng aksyon. Ganito yan. Listen to me very carefully. Alam mo kung magsira ka, that's why I said kulang. You know, right after World War II, everything was in shambles. Manila City was the most devastated, reduced to rubble. So, ang America started to help after the war, but because of their guilt doon sa Hiroshima pati Nagasaki, they had this Marshall Plan. And they extended that to dito sa East, sa Japan. Tayo, tingi-tingi, but what really happened was also yung Reparations Commission. That was the office that handled yung reparations, yung bayad ng damage ng Japan sa atin. And it was there for a long time. I think it was Balao who headed it at the senatorial stint. Ako naman hindi ako ito lang ang simple. While they were rebuilding yung ibang nations, tayo rin. Pero in the process, sabi nila na number 1 tayo, na second to Japan, then third, fourth, fifth. Do you know why? Bakit naunahan tayo ng Indonesia, Malaysia, Brunei? Because God gave them oil which was denied us. Kaya kita mo pag sabi price increase, kinabukasan ang pandesal susunod yan. Pag sinabing price increase sa oil,
It's now 154 or 156 per barrel. Tataas lahat yan. Ang Indonesia may reserve. Malaysia may reserve. Brunei is awash. Tayo wala. So every time magbili tayo ng gasolina, you use our savings. Ang gross domestic product is simply income yan ng isang bayan. Pag magtaas yung gasolina, wala tayong buffer. Sila kung magtaas, if they import, dagdagan lang nila na yung production, may kita sila. Now, let me remind you that the seat you are, the chair that you are sitting there, and the mic that you're using talking to me, and the floor that you step in, plus the lights and all of these things, plus the flag, is oil. Oil yan. Alam mo bakit? They are manufactured, crafted, configured in factories. Ang mga kotse ganon rin. Pati ang hinahawakan ninyo na laptop. It's the machine that drives the power to make those equipment oil. Kaya pag oil bukas tataas talaga lahat ito. But there are some factors. First is, ditong second is the rice plus isda. That can be remedied. I think Sonny Dominguez will come up with some. Pero kung magtanong kayo bakit tayo Pilipino, sige, palagi ninyo, you crucify government, you crucify everybody. Think of... Pirmado na ng board members ng LTFRB ang petisyon para sa 2 pisong dagdag pasahe sa jeep. Pero posible pa itong mabago ayon kay LTFRB Chairman Martin Delgra. Dadaan pa raw kasi ang petisyon sa LTFRB Executive Director. Kaya't pwede pa raw magbago ang halaga na ipapataw na dagdag pasahe. Pero kung mananatili ang desisyon, magiging 10 piso na ang minimum sa pasahe sa jeep. Sa ngayon ay 9 pesos ang minimum na pasahe matapos payagan ng provisional o pansamantalang 1 peso fare hike noong Hulyo. Nanawagan naman si Delgra na hintayin muna ang opisyal na abiso mula sa kanila. What I'm saying is that ganito, hindi pa final kasi hindi pa nailabas. At saka kahit na nailabas yan, it will take time before it will be executory. Sa protesta, idinaan ng mga residente ng Marawi City ang paggunita sa anibersaryo ng paglaya ng kanilang lungsod mula sa mga terorista. Hanggang ngayon kasi hindi pa rin umuusad ang rehabilitasyon. Umaksyon si Kaimson. Isang taon na mula nang mapalaya mula sa Mount ISIS ang Marawi. Ang mga opisyal na militar nag-alay ng bulaklak sa monumentong ito sa loob ng 103rd Brigade para bigyang pugay ang mga sundalong nasawi sa bakbakan. Ngayong araw sana gagawin ang groundbreaking para simulan ang rehabilitasyon. Pero dahil hindi makakarating si Pangulong Duterte, ipinagpaliban ito sa October 28. Ang mga residente idinaan na sa protesta ang pagkadismaya, lalo't hanggang ngayon hindi pa rin sila pinapayagang bumalik sa kanilang mga bahay sa loob ng Ground Zero. Ang lokal na pamahalaan nakiusap na sa Task Force Bangon Marawi na tutukan na ang rehabilitasyon. Madaming pong dinadaanan na marami pong proseso, kaya medyo naantala po. But this time po ay dapat po magsimula na po. Paliwanag ng task force, naging malaking hamon ng debris clearing o paghahanap sa mga hindi sumabog na bomba. Ngayong linggo naman sisimulan ng debris clearing sa sectors 1 at 2. Ang pinaplano ngayon is even before the groundbreaking, sisimulan na yung debris clearing, mga initial works gagawin na so that pagdating ng groundbreaking ceremony, may nasimulan na. Tuloy naman ang pagbabantay ng mga sundalo sa lugar matapos makatanggap ng report na may ilang grupo na balak daw guluhin ng Marawi Rehabilitation.
Umaaksyon, Kay Imson, News 5. Nanganganib na tuluyang hindi na magbubukas ang 6 na hotel sa Boracay na nasa ilalim ng kumpanyang Henan Group of Resorts. Ito'y matapos i-anunsyo ng Department of Environment and Natural Resources na ang Henan Group ay ang kumpanyang nauna nitong tinukoy na nameke ng kanilang compliance certificate. Ayon sa DENR, ang Department of Tourism ang nakadiskubre ng peking certificate dahil wala itong control number, selyo at release order. Iginagawad ng DENR ang compliance certificate sa mga establishmentong napatunayang sumusunod sa environmental laws. This kind of action will not be tolerated. This is a big hotel chain here in Boracay. We're coming up with action on this. Nagsusuri nga yung may-ari, kapon. Nagsusuri siya. Na pasensya na lang yung ginawa ng aking sabi ko, hindi pasensya yan. Kaso yan. Sa ngayon, hindi pa matiyak kung lahat ng 6 na hotel ng Henan Group sa Boracay ang sangkot sa pamimeke ng compliance certificates. Magsasampa ng kasong falsification of documents ang DENR laban sa kumpanya. Pinaimbisigan na rin daw ng Henan Group ang nangyaring insidente. Our president, Ms. Helen Lim, hasn't authorized anybody to submit unofficial or fake documents. And that is why we're having this investigation, which we will update the Boracay Interagency Department in due time. Pinagmumulta ang Grab at Uber ng kabuang 16 na milyong piso dahil sa paglabag kaugnay ng kanilang merger. Ayon sa Philippine Competition Commission, hindi sumunod ang mga kumpanya sa dalawang interim measures na inilatag habang pinag-aaralan ng pagbili ng Grab sa Uber. 4 million pesos ang multa dahil itinuloy pa rin ang merger habang nagsasagawa ng review ang komisyon. 12 million pesos naman ang penalty dahil sa hindi pagsunod ng Grab at Uber na ibalik sa dati ang presyo at incentives. Binigyan ng 15 araw ang mga kumpanya para magpaliwanag. The fines are imposed for causing undue difficulties on the PCC review and decision-making process. Naku mga kapatid, maganda pa rin ang panahon sa huling araw po ng paghahain ng Certificate of Candidacy. Wala pong bagyo o low pressure area na nakaka-apekto po sa bansa at inaasahang magpapatuloy po yung ganyang kondisyon hanggang sa mga susunod na araw. Meron lang pong tsansa ng pulupulong pagulan sa hapon o gabi, dala po ng localized thunderstorms. Samantala maulap na panahon at kalat-kalat na ulan naman po ang maranasan po ng mga taga-Palawan, Visayas at Mindanao. Dulo po ito ng Intertropical Convergence Zone o yung sulubong ng hangin mula sa Hilaga at Timog. Pero maiba tayo mga kapatid, maraming klaseng beauty pageants pero ibahin nyo tong sa Israel. Isang beauty pageant para sa mga nakaligtas sa Holocaust, yung malagim na pagpatay ng Nazi Germany sa ilalim ni Adolf Hitler sa 6 na milyong Hudyo noong World War II. Ang itinanghal na Miss Holocaust Survivor ay ang 93 anyos sa Sitova Ringer na nawala ng mga magulang at 4 na kapatid sa Auschwitz death camp sa Poland. Bagamat may mga tumututol, may mga nagsabi pa rin na ito raw ay isang pambihirang selebrasyon ng buhay at pagpapaalala sa mga batang henerasyon. So when I became president, ganon rin. And not so many people realize it. Now, Trump and Guterres in Indonesia were talking about the gravity of the drug situation all around the world. Now, in the Philippines, I'd like to give you a little bit of what we have learned so far. I think this dope situation in Southeast Asia is being run by the triad of Asia. And Señalosa, it's doing her thing, the Midland cartel, using the network of containers. That is why do not conclude right away that the owner of the container is the smuggler of the drugs.
the smugglers and the Peñalosa have a captive audience inside. So they would place it under the ceiling because that's all steel. It is nakabalot pa yan. It's covered with high-grade plastics. So one of those was intercepted in Davao. Kaya kawawa naman yung mga tao, especially the legit importers, and their containers are taken advantage of by criminal gang. So this has to be a thorough investigation before we start to blame mostly Chinese. Seek first the advice of, anyway, we have the cooperative international intelligence sharing, and we can have that. So it's more important really is not to drag along innocent people into a criminal case which we are not sure of. My experience in Davao, what was the cargo? It was banana. Where was it headed for? In the United States. But the ceiling, before it came from a certain country nearby, it was already half filled to pick up more containers before going to sailing. I think it was in the southern part of America. Yan ang mahirap dyan. So if it's just nobody in his right mind really would do that. Dito wala nang laboratory masyado kasi alam nila patayin ko talaga sila. So they have resorted to yung jettison plastics and all filled with drugs. No more. It's being cooked in trawlers, in dilapidated ships, just along the coastal international borders. At itinitatapon. They jettison it and it's being picked up by the landlords, drug lords here. Well, as I said, there's the policy. I hope we do not have to stare at each other to say that I did not warn you. Drug is very, what would be the better word, vicious, and it destroys. Bato says it's 1,600,000. Before PDEA pegged it at 3 million. Taking Bato's figures at 200 per day, that will be about 6,000. Hola mga kapatid, trending sa social media ang bagong alaga ni Coco Martin. Ipinakita ni Coco sa kanyang Instagram account si Matilda na isang ball python. Maraming fans naman ang na-amaze sa kakaibang pet ng aktor. Eto, napawaw ang napakarami sa mala Crazy Rich Asians sa kasal ni 2016 Miss Chinatown Shirley V. Gown pa lang kasi niya, no, nagkakahalaga na ng halos 1,000,000 piso, ha. Bongga rin ang 11 talampakang wedding cake. Nag-perform pa dyan ang American band na Boys Avenue na nag-break raw sa tour para lang dumalo at mag-perform sa kasal nila. Kinasal si V. Grabe, kinasal si V sa negosyanteng si Kevin Wong sa National Shrine of St. Jude sa Maynila noong linggo. At yan ang mga aksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang po sa news5.com.ph. Ako po si Ed Lingao. Ako naman si Lucy Cruz Valdez, saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon.